back po ulit sa aming YouTube channel. Dali, nandito na naman kami sa farm. Dito kami matutulog ngayon. Namiss namin matulog. Dahil dito kami matutulog, kami ang bantay dito sa bukid. Bukas guys, abangan nyo rin, mag-harvest kami ng ng dragon fruit. Maraming hinog. Malalaki siya ngayon. Magaganda yung bunga niya. Ngayon guys, magpapaligo kami ng baboy at saka update namin kayo sa aming fish pan. Medyo malalaki na sila, pwede ng pang prito. No, Dana. Buti may Rosal pa ngayon, no? Gapang kagat man. Kain ba ito kaniyong tangalan? Hindi mo naman tubig dati may isa mo muna. Kunin mo yung tubig. Ano mo yung hose? Pakunti na sila ang pakunti, guys. Mabasa mo naman yung kwan. Dali! Ako nga! May baboy tayo guys! Ilan na lang yung item? Di ba dalawa yung brown? Bakit ba sinusundan mo ako? Ayan, ligo-ligo. Perfect. Ano mo yung niya? Iba talaga may bidian para hindi mag-amo. Minsan, nakikiliti kasi sila sa tiyan. Yung ilalim. Yan. O, diba? Nag-amo siya. Pag-uwi na akong basahin, boy! Hindi ko ka na rin eh. Paano matay? O, dali. Bebe. Ganyan daw ba itong pagpaalaga magpaamo ng baboy. Iwakan daw yung bede. Siyam lang, bebe. Kamay kasi, pe. Mas maramdam niya yung kamay. Yan. Ganun mo. Mas gusto niya yung kamay. Ayun yung niya. May kasuli na pagkakay? Wala. Wala na? May tubig nga rin tayo doon? Para mo ba mo? Para fresh. Ikaw, naliligo ka ba? Ay, may baboy, naliligo ka. Pero kaya.
pa yan? Okay. Ngayon balik na natin dito. Doon sa dulo, wala na? Katakot ko paliguan mo, baka ibalda ka. Kasi ako sa bunilo. Ha? Sa bunilo. Isang kwan na lang. Ito, busan mo na. Much later. Ganda ng pipino ni Alka. Malago na. Yan guys, meron din kaming pipino. Pipino ni Alec. Tanim ni Alec. Ewan ko lang. Yan. Pag walang gawa si Alec, pag naboboring, yan gatanim-tanim siya. Dami rin to ah. Buhay lahat mo. Ay, ano to oh? Pipino pa din. Ang pipino rin ha? Tuloy ng tanim. Pagkain tayo isda guys. Hindi na ihawan. Badi, baba ka. Naligo ka agad. Badi, baba ka. Sabay-sabay tayo dito mag-dispack. At least ako hindi malulunod. Si Buddy, malulunod. Dito sila, doon ka mag-itcha. Kung napapansin nyo guys, may naliliit. Nag-order ulit kami. Kasi may mga namatay nung unang ano. Yung malalaki, ano na eh. Malalim na sila lumangoy. Ano, laki oh. Laki na mo. Tapos po, layan May mo ulam yan, Badi. Buddy, baka na kinukuha mo na to Buddy ha?
Baka minamangit mo na to. Laki. Palaki natin yung parang ano, batya. Ganun kalaki sa batya. Wara-wara mo kasi. Ganda oh. Lalo kapag malaki yan. Lambat natin. Yan. Lambatin. Oy. Lambutin. Maliliit pa yung Maliit balon. pa. Sa December mag-ihaw tayo. Ayun na lang. Ikaw parang nagpunti yung malalaki. Malalim na yung balon yan. Hindi na sila gaya ng maliliit. Ayan, tinan mo kalalim na ng malalaki. Yeah, ganyan lang yan oh, pag marami. O pakainin mo sabay Kainin sa mo ano muna na? ito sa balon. Sabay salok. Yung pili. O, Sir Virgilio, ito na po ang aming tilapia. Ang talaga marami na eh. Wala pong bangus dito, tilapia lang. Mas na pagkain bukas, umaga. Dapat Yung mga malalaki, ano eh, mala na sa ilalim sila. Pangipino eh. Ay, tignan nyo. Ang laki-laki. Oh, may mas malaki dun ate. Wow. Ang daming hinog guys. Haharbisan namin yan bukas. Ito rin oh. Guys, look. Ang gaganda talaga ng bunga niya ngayon. Yan yung sabi ko. Okay. Ito oh, kamba. Parang sasabog na siya. Ang laki. Putok na putok. Oo, tignan mo. Oh. Ang laki niya. Guys, oh, tignan nyo. Galit na galit. Diba? Hitik na hitik. Ito, kambal. Siguro ano to? Buti hindi pa siya nagabitak na. Hindi pa. Ganda. Kahinayang pitasin tong ganito eh. Parang kahinayang ibenta. Gusto ko na siyang buksan. Hindi lang, hindi pwede. Bukas guys, abangan nyo. Mag-harvest kami. Madami kaming ma-harvest. Ito guys, oh, may kambal. Kambal sa uma. Nakalalaki nila, oh. Ganyan sana. Ganda talaga ng bunga niya kapag Palipas hindi na siya, panay-panay ang ulan. Nakaraan kasi panay ang ulan. Huh? Na-stress siya sa tubig. Look guys. Ilalim na. Ang daming pula, oh. Yung ginasilip niyo. Yung buo. Pulang-pulang kasi eh. Pink na pink. Pink na pink. Hindi ka ba? Nakakatuwa ang bunga niya ngayon. Ang Ang lalaki. daming nilanggam. Oh. Ito, ang laki. Hirap harvestin. Pero wala na ako nakikita sa palengke. Yung Ay, iba, nung kailan meron, may nakita kami 140. magabulok na. Hindi. Latoy-latoy lang. Nakakatuwa Ito. guys, yung ibang dragon fruit dito, mga lipas na, pero yung amin medyo. 3. Ay, 4. Kaya lang malayo. Ay. Ito, ang laki, oh. Hindi na kinaya. Ayun yung may tungkod na. Oh, ito ang dami. 5. Hey, ang ganda. Ang piping.
Nakaisa ka na naman, girl. Laki. Wala, pengi. Kalaki, oh. Ano yung pato? You want some? Yan. Ito. Sarap. Si Ping nag-alunok. Alunok ka, Day. Parang ano lang. Maubos mo yan, Day? Ano naman? Kulang pa to, girl. Kalaki-laki. Ano yan? 120 na yan. 1 kilo. Ba, fresh na fresh. Ano pula, oh. Isa kay 5 sa isang puno. Tamis ka din? Mag-order ka, sige. So, mag-order. So, bumili. Matamis pa rin. Para kang manananggal na mo yung kamay mo. Wala kasing kutsilyo eh. May langgam pa, oh. Look guys, ang laki. Ang ganda. Ito, papula na rin mga ano to, 3 days lang. Pwede nang harvestin. Kita nyo guys yung rainbow. Ang ganda oh. Wow, ang laki nito. Wow, ang ganda-ganda naman ito. Ang ganda ko, kamo na rin. Ang ganda. Kasing ganda ko sa harap. Ay, ang isura mo. Ate, mo. Ang bunga nga niya. Ang ganda ng rainbow. Kaya lang medyo Ay, malabo. oo, kadaming may langgamping. Kitang-kita. That's it guys. Oh, ayan oh. Ano na itong mga Kamusta? Wala, may baby. May baby. Dalawa yan sila. May mga anak pa din. Gutom na kayo? Maglabas yan. Ang lumabas eh. Oops. Much later. Oh, ayan guys. Nagluluto kami ng hapunan. Pero katagal magluto ni Kuya Ulan eh. Nagkape na lang kami. Sarap. Oh, anong luto yan, Kuya Ulan? Ginisang Isang patula. patola na may sardinas. Walang Oh, ito may bagot kaming ampun guys. Kapatid ni Ukay, si Pasko. Kaway ka nga Pasko. Dayo na naman. Si Dayo ah. Palitan natin ng November. Pangalan mo. Para hindi na Pasko. Na, November na lang na. Hindi na Pasko. Pasko na lang. Ba't ayaw mo? November. Ayaw namin ng Pasko. Dating ganyan. Ha? November na lang. Alam, matanda mo na ang birthday mo eh. Kapi-kapi muna kami guys ng ano, ensaymada. Huwag ko daw sirain yung pangalan. Ayaw mong palitan yung Pasko? Paksiw, gusto mo? Paksiw na lang. Pasko, paksiw. Masilaw. Masilaw. Makita yung Wala ka kagwapuhan. dyan. Makita yung kagwapuhan ni, ni Paksiw. Siyo kayo na lang. Okay na lang. Ilang araw ka na dito, paksiw? Bigyan mo ng tinapay.
Tinapay, oh. Guys, na niyo naman yung bangs ni Dana. Binawasan niya na naman. Boring ka na naman, girl. Kilay, binabasa mo. Pati kilay. Oh, nagakilay ka na din. Maganda ka ng kilay niya eh. Mas maganda pa yung kilay niya sa akin. Ay, pag ano. Ay, lalaki.